Welcome to Live 21 guys, and hi po sa inyo dyan. So, ngayon po, this video is i-share ko lang po sa inyo kung paano ako nakamura sa binili ko sa online. Okay? Napakamura at makasabi ko siguro ito is very worth buying kasi sa dami ko naman po nabiling stand ng aking CP, dito lang po ako sobrang super duper masaya. Yes, super duper masaya. Kaya, ito na guys, at bubuksan natin ang bago kong professional microphone stand. See? Ayan. Nabili ko lang po siya dito sa Taiwan ng $75 NT. Siguro 75 na sa 100 lang ata in peso. 100 plus something. So, napakamura na yun kasi previous na mga mga CP stand ko medyo may kamahalan mga friendship. Kaya ito na guys. Buksan natin at i-install natin ko. Pakita ko lang sa inyo kung bakit siya napakamura at magandang item. Yes, here we go. Here na guys. Ito na. So, here we go. Kita ko lang sa inyo. Yan, this one. So, meron pa tayong ganito. Number 2. Meron siyang ganito. Siguro ito yung tawag ba dito? Rotate 100 degrees. Ito pala yung pang rotate 180 degrees. Meron tayong tube. Meron tayong hard tube. Ayan. At meron tayong dito adjustable height. Adjustable height. At ito din height adjustable din. Ayan. Ayan guys. So, tingnan natin guys. At saka, din natin. Tawag ba dito? Review din natin po kung bakit siya maganda. Okay? Ayan. So, ito po yung itsura niya. Medyo may kabigatan. Medyo mabigat siya. Siguro dahil ito yung pang niya. Hard siya Heavy duty. Pang heavy duty daw siya. The microphone stand, special design for heavy duty carrying. Okay. Pang heavy duty siya. Sige, yan. Gagawin na natin to, okay? Ayan, stand. Ito po yung nasa ibaba. And then, next is yung tube. Itong wait lang. Wait lang ako. Hard tube. So, ipasok lang natin siya dito. May instruction naman. Ayan, ipasok lang natin siya. Medyo mabigat-bigat siya dito. Sa dulo. Pasok. Yan. Tadang! And the next po natin ay adjustable. Height adjustable. Sige, height adjustable. So, ano ba yun? Ayan na guys. Hindi ko alam. So, ipapasok pala siya dito guys Pasok siya dito. Tapos, ito po siya. Ayan. Papasok lang po siya dyan. See? Papasok lang siya dyan. So, pwede mo siyang i-adjust. Kasi adjustable na siya. So, pwede mo siya ibabaan pala. Pwede palang babaan. Ayan, pwede siya mababa. Okay. And then, ipasok ito. Pasok yan. And then, make it sure na naka-lock talaga siya. And then, next, ipasok yung ating ito. So, pasok siya dyan. Ay, mali. Mali pala siya, guys. Mistake. Ano ba yan? Buot-buot. Mali pala. My God. Ayan, hindi naman kasi. Ito pala siyang ipasok, guys. Dito pala. Ayan.
Bayan! Munti ka na, mali. Ayan. So, pasok lang siya dyan, guys. Sorry na, hindi ko kasi alam. Ayan, pasok siya. Tapos, ayan, lock na siya, ha? Okay. And then, ito pala yun. Dito pala siya. So, dito siya. Yun pala yun. Ako, Diyos ko. Ay, naku. Ayan. Next. So, ilagay na natin yung ating, ito pala yung 180 degrees. Dito banda, 180 degrees. So, pwede natin siya ilagay. Pwede pala siya magiging 360 degrees. Ayan. See? Na-adjust po siya, mga friendship. Na-adjust po siya. So, ngayon, papasok natin ito. Ganyan. Pasok natin siya dyan sa loob. Tapos, ganyan. Okay? Gets nyo? Ayan. Tapos, ba yan? Ayaw kasi mag-follow ng instruction. Kaya kailangan talaga tutukan, mga friends. Ano ba yan? Mali-mali pa. Basta yun. Ayan. Ayan na po siya. So, very ayan na siya. Tadang! Tadang, tadang, tadang. Ayan. Medyo mabigat po siya dito. Hindi naman totally mabigat. Siguro nasa stand talaga siya. So, ayan na siya. So, check natin guys, ha. Ayan. Kaya, pag ipasok natin, ay nako, mali. Kunin natin yung cover. Ayan. O, see? Ayan na po siya. At napakatibay po siya. Really, po siya, heavy duty talaga naman. Kasi maano siya eh. So, siya. Ayan. Bakit gusto ko siya? Nakita ko siya sa online. Kasi feeling ko kasi, nakikita ko yung dito niya. Kaya sabi ko worth buying kasi, nakikita kong pwede siya ma-adjust ng ganyan. See? Ganyan. At saka hindi ako mahihirapan mag-charge, mga friendship. Kasi dati ko pong stand, mahihirapan ako mag-charge kasi papasok dito. Okay? So, ganito po. Ayan. So, pag nag-charge ako, at least, hindi siya as in, may may space pa siya dito na hindi siya gabal ba? Ano bang tawag doon? Basta yun. At saka, yan. So, worth buying po siya, guys. At dahil worth buying po siya, para sa akin po ito ay okay. Okay po siya. At hindi siya matutumba. Okay. Pakita ko lang sa inyo, guys, ha, yung dati kong binili to compare with this. Okay? Pakita ko sa inyo. Wait! Hello? Ayan. Ayan siya, guys. Dati ko po kasing binili is this one. Ayan. Maganda naman siya. Pang selfie stick din naman to. May stand din siya ganito. Maganda din naman. At saka na-adjust din siya. Kaso lang, maganda din naman siya. Worth buying din naman siya. Kaso lang, pag nag-charge po kasi, maganda din naman po siya. Kaso lang, pag nag-charge po kasi ako, very close na kasi yung CV. Look at this one. Okay. Maganda din naman siya, friends. Kaso lang, medyo lang ako nito kasi dismayado lang ako pag nag-charge ako. Kasi nga po, bakit? Pakita ko lang sa inyo. Kasi ito po, pag nag-charge ako, very near. Ayan guys, dito yung puwet nang mag-charge ako, napaka-close. So, hindi naman siya ma-adjust sa likod. So, kailangan kong iganon para ma-charge ko siya. Kuminsan kasi I want to nakastand yung CP na nag-charge.
So, mas gusto ko yung bago kong binili. Kasi, maganda din naman to siya, guys. Maganda din naman. Kaso, para sa akin, it's, compare sa bago kong binili, mas gusto ko yun kasi pwede kasi siya naka-charge o hindi naka-charge. Ito maganda din naman to, guys. Yes po. So, ang dami ko na po basta. Ay, nako. Basta yun po, guys. At saka sana po nagustuhan nyo po ang aking bagong stand. Kaya sana po nagustuhan po ninyo ang aking stand dahil nagugustuhan ko po to siya. At saka napakamura po niya. Pwede po siyang gawin sa mic. Pwede po siyang basta worth buying po siya. Maganda po siya as in. Ayan, tingnan nyo naman. Na po siya, na-adjust po siya. Basta, gustong-gusto ko po siya. Mura na siya. At the same time, napaka-heavy duty niya. Ayan, guys. Thank you for watching. And then next din po tayo. Sa next ko po kung ano po maiisip kong bilhin. Ayan. Thank you so much, guys. Dahil dito ay panalo para sa akin ito. Ayan. See you next time. And sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, please pa-subscribe po ako. And then don't forget to like and click the bell button below and comment below sa lahat po. At thank you so much talaga. And meron akong bagong stand ulit. Thank you so much, guys. And next videos ulit tayo. More videos for me. And sana magustuhan ninyo lahat ng aking mga videos, coming videos. Sana po. Thank you, and God bless everyone. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.